Yo mga Lods, bago ang lahat, welcome sa Lodz TV, welcome sa YouTube channel ko, welcome sa panibago nating vlog. At sa video na ito mga Lods, ituturo ko sa inyo paano maglinis ng throttle body ng Honda Click 125 or 150, ayan, pwede yan dyan. Pero itong sa video na ito is 125 yon. Siguro sa mga next video natin, ilalabas ko yung pang 150 na throttle body cleaning natin. So, tropa ko yung nagpagawa ng motor at hindi niya pala alam na nagvo-vlog tayo, nagvo-vlog ang Lodz TV, at hindi niya rin alam na nalilinis pala yung throttle body. So kala niya carburetor lang nalilinisan. Sabi ko pre, nalilinis din yan. At ayun nga, nakita niya na ganun pala kadumi ng throttle body niya. Ginagamit niya yung pang negosyo sa nagde-deliver siya ng mga package from Lazada at Shopee, ayan. So, nadadala niya yun sa mga malayo dito, so walang gasoline station. Nagpapagas siya sa mga bote-bote, ayan, mga ganyan. 40k something na yung odometer niya. Nirecommend ko sa kanya na yun na linisan ng throttle body. Stay tuned lang mga Lods, ayan. At maraming salamat sa suporta dito sa Lodz TV. At ikaw pala Lods, na kung hindi ka pa nakaka-subscribe dito sa YouTube channel natin, so inikayat kita na i-subscribe itong Lodz TV at i-hit yung notification bell icon na yan para lagi tayong updated sa mga bago nating tutorial video tulad nito mga Lods. So punta na tayo sa pinaka-topic natin. Ito na, Lodz, pasok! Soldier. Susi natin mga Lods. Yan. 43,962. So, yan. At tanggalin mo natin tong apat na bolt na ito mga Lods. Hilip. Tapos 10mm tatlo. Saka yun. Saka dalawa. Ito pilip ulit magkabilaan. Ayan. Sa ilalim is wala na. So, Soldier. With all the advantages and opportunities, I would Soldier.
aso. Hindi, amoy aso nga. Yung amoy dairo. Ka. Ito. Ikaw yun. Ha? Ikaw. Kape. Grabing dumi nyo. Ilawan natin mga lods. Wala talaga, hindi makita yung loob. So, pero maliwanag talaga yan dyan kasi maitim lang talaga yung loob. Kaya hindi natin makita yan. Dumi oh. Dumi yan lods. Ito, grabing dumi rin, no? Bili mo, papasok yan sa barbula mo, papasok yan sa piston mo. Sayang makina. Oh. Oh, dumi. So, tanggalin natin tong o-ring niya mga lods kasi pwede tong lumaki pag na pag na basa ng liquid na Kaya wala tayong makita niyan dito. Tanggalin natin, punasan na lang natin yan mamaya. Yan. Soldier.
Ito Lodz, pwede naman natin tong sprayan kasi may mga para matanggal din yung mga carbon niya, mga dumi niya. Oh. Wala namang problema yan mga Lodz. Ito naman Lodz, marami rin tong loob nito pero hindi ko pwedeng sprayan kasi baka pumasok sa barbola yung ano, yung liquid. So ganito lang ang diskarte ko dyan, malinis sa pamunas yan, tapos sundot-sundutin ko yan ng ganyan hanggang sa magputi siya, ulit-ulitin nyo lang yan, dumi diba, ulit-ulitin nyo lang yan Lodz. Pag alam nyo malinis na, okay na yan, punasan nyo na ng With all the advantages and opportunities, I would give. Soldier. Soldier. Parang ginahano na yung gear nun eh. Ngayon belt. Kuha pala ang belt. Ay, okay na. So yan Lodz, under na siya, okay na, linisan na lang natin to. Yan, tapos okay na ito mga Lodz, wala rin blink yung FI indicator nya. Takpan na natin to, tapos pa road test na natin. So yun nga mga Lodz, baka nakalimutan nyo mag-subscribe, pa-subscribe dito sa Ryan Lodz TV at i-hit yung notification bell icon na yan mga Lodz para updated tayo. So okay na ito mga Lodz, road test na lang. So sa sunod na video ulit mga Lodz, maraming salamat sa inyo. Ciao! Soldier.